guys, kita nyo naman ang ating mga roses dyan. Ayun yung sa may bintana natin guys. Ayun sinasabi ko sa inyo. Ayan na, namumukadkad na sila. Yan, ang ganda ng kulay niya. Look at that. Ayan yung red na kinukunan ko. Ayan, ang laki na niya. Ito naman orange. Ayan. Look at that. Ito naman yung purple. And that's the coffee one. Thanks for watching.